Pakulong muna, nahuli mo na pala eh. Pakulong muna, huli pala eh. Oy, Kuya Sanis. Team Boom, Sober, Honor, Sunset, Dubai TV. Malabo ba? Handsome, thank you. Welcome. Hi, B-boy. Iyay, dila. Malabo ba? Ano ko live ko? Yak. Yak ka din. Pangit mo. Ay, may uban na ako, gago. Loh, matanda na ako, guys. Pantay tayo dyan. Oh, may uban na ako. Ah, sinong kukuha ng uban ko? 500 isa. Mukha mo lang malabo. Ah, mukha lang. Sabi, laki ng uban ko. Ah, ba? Kaya pala po ako. Tulungan niyo ako magtanggal ng uban ko. Senior ka na kani, aray mo. Tayo ang senior ni Biboy. Bata pa ako. Bata pa ako, cool. Okay lang tumanda. Aray po, pangit. Uy, 13 viewers agad ah. Sana all. Tapos di magtatamsak. Mga dumadaan. Okay lang tumanda. Mukha mo lang malabo. Aray ka. Kay salamat kay B-Boy at kay Kuya Sunny sa ating mga founder. Founder ng Team Boom. Salamat po. Nakuha sa sahod. Kumusta na kayo si Sangkay Matthew? Hindi na nagpaparamdam si Sangkay Matthew ah. Sangkay Matthew. Matthew and Mommy's World, where are you? Miss ka na ng Team Boom. Magparamdam ka naman. Ang busy talaga. Siniseryoso ni Matthew and Mommy's World ang kapaghanap buhay ah. Pagdudot ako mamaya pag magang umakaw. Masyado ng haggard ang ating face. 8 viewers, hello. At 3 thumbs up. Si Will, nandun kay kay Mabil. Busy ang ating Will ito eh. Ang ating lover boy. Ganda ng mukha ko rito ah. Makinis ah. Pero sa personal, mukhang tae. Mukhang tae. Aray pa. Ay, salamat sa 5 viewers. Live, anong oras na? 11 na pala.
5 viewers. Thank you po. Hindi na ate, sa'yo ate. Hi Mabel, hello. Where's Will? Nag-end ka na Mabel? Saan si Loverboy? Where's Loverboy? Busy? Po, 19 viewers sana all. Sana all may ganitong viewers ka lang. Mga taga ibang planeta to si pasok dito. Okay, mag-comment naman kayo dyan. Baka naman. Aba, tinatamad kayo dyan mag-comment 18 viewers, 4 thumbs up lang. Oh my goodness. Yung iba dyan nakakita lang sila ng gwapo, kaya ganyan. Oh, namatay na agad yung 8. Pagkasabi lang ng bagay. Hindi totoo kasi. Kausap niya kaya maganda smile ni Mabel. Yes, nakita ko yun. Masyala ako dun sa live ni Mami. Kasi ako sniper, nagko-comment ako. Yung iba dyan, yung kaibigan natin, sniper lang. Ayaw mag-comment. Tamang silip-silip. Pag nagkakuliti ka, yari ka. Hi, Team Boom, Sower Founder, Sana Sen, B-Boy TV, Mark Joe, Waray TV, Solid Sower, alright. Salamat sa pagbaba ng banners ang kaibigan at Kuya Sunny Sen. Like, shout out. B-Boy, salamat sa palike. Nice na yung channel. Bumalik na mo? Dollar signs, B-Boy, hindi pa. Baba mo ngayon rigor mo. Ay, ito pala. Tingin ko nga ito. Rigor mo. Yung mga kawaray, pasupport naman sa ating kaibigan si B-Boy TV. Si Rigor. Rigor. Dapat channel dyan. Nambubuso channel. Di pa pero ang pera napunta na sa people. Sana all. Oh, napunta sa people yung mo? Yung sinahod mo nung nakaraan? Oy, Sam, shout out. Binsay, Sam, hello. Simple lang, hello. Simple lang, please connect nga kay Rigor. Yung nakapin, pasuyo nga. Padagdagan ng kanyang subscriber. Kay B-Boy TV yan. Sam, thank you so much. 8 viewers at 6 thumbs up. Maraming salamat. Biglang nagkatoki si Sagani kanina sa live niya. Dahil sa people ko. Oh! Sana all. Hindi pala yun, mag-people. Sam, morning from Rigor. Sana all. Congratulations kay Sagani. May pang may pang bili ng Papa ko lala, pakulela. 5 viewers, shout out. Tol Rigor, shout out sabi ni Sam. Sam, please subscribe Rigor. Kay B-Boy TV yan. Please 9 viewers at 6 thumbs up, shout out. Nasa pala sila Idol Jeep ngayon sa Mindanao. Sa si Dipulog. Sila nandun kasama nila si Kapanalig, si Idol Jeep, si Idol Kabungot, si Janry, si JJ, si Ma'am Mary Ann. Naiwan ang Team Gunggong na sila Kabansot, Putotski, Chong Luis. Kasama nila rin pala si Matiyo. Napanood ko kanina sa live ni Kabugoy. Pero napanood ko na yung vlog niyan ni Idol hindi pa. Kaya lang kay Kabungot at saka kay Idol Kapanalig. Kay Idol Japper hindi pa. Mamaya na lang. Si Kabungot di mo napanood. Napanood ko si Kabungot. Pero hindi ko pa natapos.
mo naman tayo, busy. Busy tayo kadudot-dut. I said hi, hello. Pinaprank si Tatay Tatsuki. Oh? Tokayo. Kabansot kako. Ay, di ka pa napanood yung kay Kabansot. Kabungot lang, tsaka kay Kapanalig. Yung kay Kabungot, di ko pa natapos. Yung kay Kapanalig, tapos na. Tinuturuan nga si Kapanalig ni Janry ng yawa. Saan? Sa malamig? Salamat sa 5 viewers natin dyan. Babe! Babe! Seven viewers at 6 thumbs up. Thank you so much. Ang comments ako. Kaya, okay naman. Dati nagawa na ako ng PayPal eh. Kaso ayaw ma-verify. Kaya di ko na tinuloy. Oy, Athena, shout out. Rose, Cream, shout out sa'yo. Uy, kumusta? Si ano to si Grace to Athena. Ay, isang kay Grace, shout out. Kay Grace to eh. Dami tong alagad si Grace eh. Nautusan si Kabungot nautusan si Kabansot ni Kabungot at Idol Jeff. Oh. Naiprank si Tatay Tatsuki. Hindi ko pa napanood yan. Bigat ng loob ko, Sangkay. Bakit na naman? Ano ba nangyayari sa iyo? Bakit mabigat? Dami nga, di naman mapakinabangan. Ano yun? Anong point mo doon, Kuya San? Madami nga, di naman mapakinabangan. Aray ko. Masama na nga ang loob ng isa eh. Kasi ang ating Sangkay Grace ay masama ang loob. Bigyan muna natin siya ng maging makapag-isip-isip ng mga tama at mali. Oh no, my heart it's bug bug bug. My heart it's bug bug bug. Oh. Hindi na masabi. Hirap talaga Hirap talaga ang buhay. Oh my, why you crying, Grace? Kaya mo yan. Dito lang kami, kahit mapangasar kami, mahal ka namin ng Team Boom. Bilang kaibigan, nandito lang kami sa iyo. Kahit anong nararamdaman mo sa buhay mo. Laki naman yan. Nandito lang Bakit kami. yung kalate? Bakit ano bang just call me. Hello. Hello, pare. Hello rin, pare. Kumusta rin? Just call me. Hello. Pare, kumusta pare? Daming mga plastic. Oh my goodness. Athena. Sangkay Grace, okay lang. Hayaan mo na yung plastic. Marami talaga kaming plastic dito. Eh, ako nga, may plastic ako rito. May plastic. Pambalot sa mga... Okay lang. Sino to? Si Just Call Me. Hello. Sino ba ini? Sino ba ito? Ulit ang bungot ko. Gulo-gulo Sa'yo, ate. Sa'yo,
Bali, ang sayote ko ginawa ngayon mga Korean lang, di ba? Di ako nagdami kay konti lang ang matumal ng mga ganitong ano. Dapat ang plan diktatik si mauna umuwi doon dapat yung dapat ni napaprangay. Dapat ang plan si Tatay Tatsuki mauuna umuwi doon dapat yun dapat na ipaprank kaso nagkamali raw ng booking sa ticket tulis si Tatay Tatsuki ang paalam na lang nila pupunta sila sa ilog aray ko. Hoy Batang Samar, kumusta? Hoy 26 viewers, thank you, patamsak naman po. Batang Samar, kumusta? Miracle, hello. Pero 12 ng gabi sila biyahe pa Mindanao. Sino kasama niya? Sila Kabansot. Kaya Sunny Sen. 15 viewers at 7 thumbs up. Magandang umaga. Awit yung tao. 14 viewers sa round. Aray ko. Sino ba ang kamay? Si Tatay Tatsuki lang. Yun lang ang yata ang ticket. Si Tatay Tatsuki lang ang uwi. Yo, bango ko. Lumaan. Kuya, pasili premier ni ADR. Sige. Guys, pasuyo naman. Yan, nakapin na. Silip lang po tayo sa premier ni ADR. Sabi ni Miracle. Salamat sa 14 viewers. Miracle. Misakal. Ayaw ko. Okay. Di tayo bate. Patay tayo dyan. Ito tayo kay Didi. Ay, The Great TV. Shout out. Kumusta? The Great TV. Hello, morning. Morning, Lord Soy. Morning sa'yo din. Kumusta? Tatawag ka pulis. Tuman Mark. Grabe na mo. 300. Naka 300 ka pa lang? Pangalin ako. Oo, tanginang yun. 1,000 pa lang eh. 1, 2, 3, Sa'yo, tite, 30 lang. 7, 8, 9, 10. 1,050. Kahit yan. Nasa ito lang nag-boss eh. Ay, bukas pa naman. Rin pala. Maraming sundan! Maraming sundan! 5 viewers at 9 thumbs up. Thank you so much. Bumili ako ng nakikita niyo yan. Nag-live. May binili ako. Kaso wala pa bayad pala dun. Yari na naman ako kay Quick. Pag dumating yung Shopee na yun, wala pa akong pambayad ng iniwan. Yari. Miracle, maraming salamat. Hindi ko mapindot yung hindi ko mapasok yung niyan. ADR. Ngayon ba yan? Premier niya? Naka-premier na ba siya ngayon? Tudas. Tudas talaga. May from Rigor.
Guys, pasuyo po ang nakapin. Ba't pala ako nakapin? Nakapin pala yung sa Bigo eh. 5 viewers at 9 thumbs up. Balik ko na lang. Sige ma'am, 30 lang. Boss, 30 lang. Init! Araw! Dito. Init na atya. Bili natin, 30 lang. 15 minutes kuya. Ay, 5 minutes kuya, mag-umpisa na. Sige, sige. Hindi mapindot ang link me. Hindi nga mapindot, bakit? Hindi kasi si ADR ang nagbaba eh. Naka-portrait kasi tayo, hindi tayo naka-landscape. Kung naka-landscape, kahit sinong kumuha ng link ay mapupuntahan agad namin yung mismong channel ng nagbaba. Kahit sino magbaba nun, pwede. Hi, Ma'am Yankee. Tita Mami, thank you. Dan Tamsak Boom. Rigor, shout out sa Yankee. Yankee, Migalo, shout out para Kuya Sunny. Oy, 9 viewers at salamat po at 10 thumbs up. May hindi namin mapindot yung yung mismong ni ADR. Ano nandyan? Ang butyo. Love ADR ang channel niya, Kuya Rigor. Tita Mami, shout out. Ayaw kasi si May Sakal na nagbaba. Kaya di ma-open. O nga, di mapuntahan. Tinitira mo na naman Kuya Sunny si Miracle. ADR TV yun. Wala na si Batang Samar agad. Umilit lang ng very light. Happy Tuesday, mga ka-YT. Shout out. Island Lona. Hello, Island Lona. Musta ka na, Island Lona? Kumusta na po, Ma'am Island Lona? How are you today? Kuya Sunny, lagi kang kontra. Yes, Miracle, lagi yan. Basher yan, sabi ni Kuya Elmer pa nga eh. Island Megalaw, shout out from Sunny Sen TV Official. 9 viewers at 11 thumbs up. Thank you so much po. Ayos lang naman, idol. Buti naman. Guys, may premiere si Love EDR, guys. Pasuyo tayo. May sakal di ka sure. Aray ko. So wait kayo. Dikitan na po. Salamat. Oh, dikitan na kayo dyan, oh. Si Allen Lona. Allen Lona, dikitan mo mga yan. Meron ako dyan mga kaibigan na sa Team Boom. Yan, andyan si Kuya Sunny, andyan si Miracle, andyan si B-Boy. Andyan ang mga Team Boom. Nag-away na. Pagkialam ko sa iyo, Kuya Sunny, aray ko. Misa ka, pa-check mo kay ADR ha. Sunny Sen. Buwang ka talaga, Kuya Sunny. Mamaya mainis na naman si Miracle, alis yan. Tay Alex, kumusta Tay Alex? Kumusta po Tay Alex? Wala po tayong trabaho ngayon Tay Alex. Kuya Alex, may galaw shoutout po from Kuya Sunny Sen. Kumusta Tay Alex? Pinauna ka pa siya sa live nyo po. Sinsya na po. Shoutout sa sa grupo ng Tatay Alex. Kaya mo siya at sanay na sa akin yan. Okay, sabi mo. Ayos lang naman, Marco. There you go. Love
Love ko yan. Kahit inaasar ko yan. Okay. Sabi mo. Sunny Sen, mega love shout out from kay Alex. Hamima. Kamusta ka na? Okay naman, Hamima. Hamima Mayandog. Hello. Kumusta? Okay naman po. Sanayin mo mukha mo, Kuya Sani. Sanay naman ako ng walang pumupunta sa live ko, man. Aray ka. Pati si Tate Alex sumugot na. Sorry na nga, busy tayo lahat. Puro tayo mga busy-busyhan. May Sakal, sino yan? Hindi ko alam. Kung kilala yan eh. Ano yun? Ano ginap? Bakit? Famous ka? Bakit mo hinaid, Kuya Sani? Sino yung hinaid mo? Jack lang. Roma, hello Roma. Hi my friend. Kuya Alex, Kuya sino yung hinaid mo? Huwag mo hide. Kaya mo sila. Hi Will, musta? Puros alphabet di maintindihan. Hi Miracle, thank you. Roma, thank you so much for visiting. Hello. Oy, nandito yung lovers in Paris. Thumbs up. Oy, thank you. May sako na dala si Sani. Iwan ko dyan. Ba't po sinako? Sino ba yun? Bagong yun. Yan ang mga Kuya Sani ulit. Tanggalin mo yung pagkasako. Ayan, Roma, may galaw shout out. Yankee. Well, shout out from Yankee. Well, Yankee from Will. Love. Oy, sana all love. Sana all. Love. Labin ang iyong ayawan na, may love na. Ayawan na tayo. May love na. Bye-bye na guys. Will, may galaw shoutout po from Tatay Alex. Alex, from Will to Eat. Bye-bye na guys. May love na. Andito na yung lover boy. Tara na, uwian na tayo guys. Uwian na. Nandito na yung Lovers in Paris in 2026. Sunny from Willie to Eat. Mabil na maganda. Ngiti. Yes. Kuya Sunny from Mabil. Oy, salamat sa 12 viewers at 12 thumbs up. Kuya Sunny, sinako agad yung bisita eh. Babay na. Tay Alex, shout out. Babay, alis ka na Tay Alex. Babay agad. Joke lang yun. Wala pa nga ako isang oras, kalahating oras pa nga lang. Kalahating oras pa nga lang ako Tay Alex, alis ka na. Ayan na. Jinkinim nun. Uwian na. Oo nga, uwian na. Nandito na yung love team. 2026. Kailangan kita ngayon at kailanman. Sorry po. Ay, wala. Biro lang yun, Mabil. Huwag mong dibdibin. Huwag mong dibdibin ang naninira sa iyo. Yanaki. Shout out. Naka-unhide na. Ay, thank you, Kuya Sunny Sen. Hayaan mo sila. Pag yung may lang sa atin. Binawi ko na. Very good. Very nice. Pag lang sila mga kwaray, pag may basher tayo na hindi maganda mga sinasabi, doon lang tayo mag-hide. Alam ko marami akong kaibigan dyan. Handang umano sa atin. Yung mga nanghihingi na sa GCash, doon ang dapat mga inaano.
sinasako agad. Siguro ex ni Kuya Sani yun, kaya hinaid agad. Naka-premiere daw si Love EDR. Ah. Oo nga, naka-premiere nga yung dalawa. Wait lang ito mo. Ako. Pero di ko ma-promise na nabasa ko na promise niya. Sabi. Pero di ko mapapromise na F nabasa ko yung napangit yan. Ibabaon ko na. Okay, bahala ka. Ano mayroon dito? 14 years bago sila magkita ulit. Team Kasangga. Ano mayroon? Ba't ang daming tao? Oh? Nandito ako kay Labider. Ay, gonggong! Shout out! Kuya Alex from Sunnyside. Tita Mami Fitness. Hello, Tita Mami. Kumusta po? Love, love, Mark. Ah, love, love, Mark. Oh, no, no. It's my love is pay lang. My love, love is pay. Pay. Maria Picalas. It's my Pimos wife. Oh? Yeah, sana all. Pag narinig yung sabihin nyo, tang ina mo. Kapre, Miguel shout out. Dan dikit po sis Miracle watching 3 shot. Uy, thank you. Island Lona. Sana all. Yes, sana all talaga. Tita Mami, shout out. Natumbo. Natumbok si PLM sa live Aris. Oh, nahuli na? Ang kupal na ano? Kupal yun eh. Sana all. Puro yun ano eh, pambabawas siya mga ano, makakagago. Kaaway niya si makakagago. Si Maroko nga eh, inaano rin, nahuli na. Mabuti naman, nahuli na siya. Ano, ngayon di na siya makapag ano. Nahuli na. Balita ka talaga, Gonggong. Ah. Gonggong, salamat Gonggong. Kumusta ka na Gonggong? Kumusta ang buhay-buhay natin Gonggong? Wala ka na ba sa Pilipinas or nandito pa rin sa Philippines? Kumusta ka na? Kumusta ka na? Aking kaibigan. Watching pa rin ako kay EDR ah. Mamaya-maya. Okay. Si Mi, ano yun? Kapre, akala ko ako ang artist. Ito rin pala. Sabi ni Sunny. May your day be full heart, be happy and blessing. Keep coming your way. Wishing you a day filled with laughter, love, all things which be your heart. Stay full and your spirit stay bring. Yes! Hindi ko naintindihan din Lenma. Lenly. Bahala ka na Lenly. Binasa ko lang. Pero hindi ko naintindihan. English man yan. Lenly, Miguel shoutout from Kuya Sani. Kuya Sani. Hi, sabi ni Lenly. Lenly, kumusta na? Salamat sa inyo guys. Babanan natin to si ano, Misakal. Miracle ha. Pin natin si ano. Sino ba ang ipipin ko rito? Asan si ano? Tita Mami na lang. Guys, pa-support po kay Tita Mami. Ano po yan, napaka-supportive yan. Waray-waray din po yan si Tita Mami. Miracle, naka-watching pa rin ako. Thank you so much po, Pasaway. Miguel of Shop. Nandiyan si Pasaway. Oy, Pasaway, kumusta? Hi, Sunny. Si Pasaway, malakas ang channel na ngayon. Grabe ang viewers niya sa live. Ang dami. Pasaway, from Willie to Eat. Hi, Will. Hi, Pasaway. From Lenly. Tita Mami, it's the best. Love you po. Oh, si Tita Mami ay napaka-supportive yan, guys. Sana supportahan po natin yung Tita Mami namin sa Team Boom. Kahit wala sa GC po namin yan, ay
ano na po yan, isa rin pong team boom yan na talagang nakasuporta sa amin at si Tita Lou. Kahit wala sila sa GC, ano yan, napaka mga sulit na mga yan. Oh, magkano yan? Halika, tatanungin natin dito, papapalit natin, papabili natin. Will! Ayan na. Magkano ito? Guys, may binibenta yung bata. Ito. Ayan. Ay, shout out. Mayroon siya dito binibenta. Ayan o. 1, 2, magkano ito isa? 10. 10 daw ang binta niya. Bali, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 pieces. 90 ano? 90 ba? 90 pesos. Sino may gustong bumili? Para sa bata. Yan. Ano pangalan pa? Ha? Bugay? Oo. Ha? Micaela? Micaela Tondo. Tondo? Baldog? Baldon? Guys, may binibenta rito yung bata, guys. Now, what's up mga kamaray? Nandito na naman na yung batang vendors na nagtitinda ng Shanghai. Yan. Mayroon dito 8. Ay, siyam pala siya. Siyam, 10 isa. Ang pangalan mo? Micaela, shoutout sa iyo. Ay, magpasa ka. Wait lang. Bilhin ko na, Mark. Hoy, Tita Mami, talaga? Bibilhin nyo na po? Bibilhin na daw mo. Bibilhin mo, Tita Mami. Ano lang po ito? 90 pesos lang. Send mo na lang sa Gcash. 100 lang? Opo, 100 lang. Ay, 90 lang po, 90. Galing. Nabili agad. Sana all. Wait lang. Bibintahan ko lang tong customer ko. Saglit lang. Saglit lang, Tita Mami. Ayaw? Ay, dito ka. Salamat ka kay Tita Mami, dali. Ayan, mga kawaray. Napakasipag nitong bata mga kawaray. Si pangalan mo ulit? Si Micaela. Napakasipag tong bata na to magtinda ng ng Shanghai. Lagi niya ako inaalok kasi na nakaraan pinakyaw ko yung paninda niya na nasa 200 plus yun No? 200. Ayan siya. Micaela, napakasipag na bata magtinda. Ayan. Bibili ni Tita Mami. Anong sasabihin mo kay Tita Mami? Thank you na marami. Sige. Saan ko? Ayan na. Pahingi. Ay, balot mo ng magbalot ka ng 3 kasi may bibigyan ako sa aking partner. Dali, balot mo na. Bibili na yan. Send ko sa iyo ngayon. Akin na Gcash. Okay. Tita Mami, wait lang. Lahat yan. Bibili niyan. Kain sa akin. Di, Gcash nga ni. Huwag kang mag-alala. Bayad yan. Nandito sa akin yung pambayad. Huwag ka lang, dalawa lang yan. Wala na. Ilan ba yung binalot? Bigay mo sa kanya yung dalawa. Sige na, una ako. Babayaran ko yan, huwag kang mag-alala. Yan, Tita Mami, binaba ko na po yung Gcash ko. Pakibilisan lang po kay baka may pumasok na naman scammer. Screenshot na lang, Tita Mami. Huwag ka tumutok, dito ka lang sa likod. Dito lang sa likod. Tita Mami, nano mo ba? Island, shout out. Asan na?
Binalot mo? Di, 3 lang ibalot mo sa akin. Tapos yung iba, ibigay natin. Lagay mo dito. Lagay mo sa plastic. Lagay mo suka. May papayaran ko. Oo nga, bayaran ko yan. Magkamalala. Diskumpiyado yung bata. Takot na takot di mabayaran. Pasti lang bata natin. Kita mami na ano muna po, na screenshot muna po. Nagdala kasi ako sa mami ko. Ha? Papa ko. Tatlo. Ah, dadalaw ka? Kasi nakakulong. Nakakulang isa. Thank you, Alex. Delete mo na. Okay. Yan, na-remove ko na. Delete mo na, Mark. Nakaka-copy ko na. Thank you, Tita Mami. Salamat na marami. Ah. Yun. Yan ang mga kauray na bili na. Yung nasa na iba. Lagay mo dito. Bigay mo kay ano. Lagay mo dyan. Huwag mo ibalot. Bibigay natin sa kanila. Oh, bigay mo kay Ate Pia. Pia, baka gusto mo po. Baka na. Ayun si ano. Bigay mo na sa kanila. Bigay mo. Ang mga kauray, binili ni Tita Mami yung ano ng bata. Huwa ka na, bili na yan. Jo. Juan! Huwag ka na, guys. Lagilit lang, Mark. Send ko na ngayon. Sige, thank you. Mayroon ka dito, Main. Ayaw na sa'yo, 3. Tira akong 3. Tita Mami, maraming salamat po sa pagbili kay ano, kay Micaela. Micaela ba yun? Pangalan niya. Nakalimutan ko agad. Salamat po, Aylan. Oh, you, naubos agad. Ang galing. Ubos na agad. Ubos na agad. Oh. Umuwi ka na. Walang bayad yun. Prank lang yun. Walang bayad yun. Lo, bahala ka dyan. Magbayad kay mama mo. 90 yun, di ba? Bahala ka dyan. Bahala ka dyan magbayad. Wala kang pera dito. Ito na. Ito na. Babayaran ko na. Kita na naman ni mama mo nito. Babalik ka na naman siguro bukas. Ito ka sa balik ka dun. Bandi ka ron. Oo, anuhin mo na naman. Bukas babalik ka na naman sa akin. Magsabihin mo, bilhin mo ito, Kuya Mark. Ayan. Bali, 100 na yan. Ginawa ko yung 100. Oh, salamat ka muna kay Tita Mami. Kay Tita Mami. Saan, hindi ka mo salamat? Yan na, ingat. Mark, dyan na. Oh, Tita Mami, thank you so much. Ginawa ko na 100. Bali, 90 lang po yung kabayaran nun. Loy, salamat. Ate mo ba yan? Ay, ate mo pala. Ay, shoutout sa atin niya. Ay, Sarah. Ayaw, nahiya. Hi to you, kasaway. Mapapanood mo na naman to. Sa Facebook ko to i-post eh. Mark, dyan na. Thank you, Tita Mami. Kasaway, salamat. Sige na, uwi ka na. Pahinga kong suka pala. Pahinga kong suka. Bakit mo? 100 yun ha, binigay ko sa'yo. Baka sabihin mo, logi ka pa. Ano ba tinda natin ngayon? Ano? Sayuti. Yan o, sayuti. Sayuti lang, boss. Ano? Gonggong. Sige lang, Tita Mami. Titignan ko na lang po mamaya. Salamat, Tita Mami, sa pagbili doon sa bata ng ano, kanyang... Wag yun, oh. Shanghai ba yun? Shanghai yun, no? Oh, bilis ko makalimutan pangalan mo. Mika, ano? Dito na, guys. Mika. Oy, yung ka daw. Pamigay na yan. Alright. Pamigay ko na ba to, Gonggong? Kunti lang to, Gonggong. Pamigay. 30 lang isang tumpok nito, Gonggong. Wala na kami wala na kami plastic. Ulo!
Nagtitinda ka, wala kang plastic, pasaway ka. Ha? Naubos na. Wala, ayos ka. Wala pa, Tita Mami. Mika Bantot. Ano? Bantot. Yat. Bantot. Mika Bantot. Shout out. Sabi ni Kuya Sani. Ay, salamat. Oh, 30 lang. Opo, mura na talaga. Salamat sa bumili kay Tita Mami. Tita Mami, thank you so much po talaga. At nakatulong na naman tayo sa bata. Tuwan-tuwan na naman, si Mika Bantot. May nagpangalan sa'yo. Si Biboy na bahala sa bayad. Patay tayo dyan. Gunggong. Hindi ko alam. Ibaba ko ba Gcash ko? Bakit ikaw hindi ka maganda? Si ate mo maganda. Gunggong. Ay, shout out in viewers. Mika Bantot yata. Migay na yan. Si Bibi na ba ang bahalang bayad? Aray ko. Marami to, gunggong. Madami-dami to. Pero hindi naman to aabot ng ano. Hindi naman to aabot ng apat na siguro mga ano. Mahigit 3,000. Hindi ka sumay? Ang na bilangin ko. Para magkulang. Tita Mami, wala pa sa akin. Rito. Ano? Salamat mabuti, may mga ano? Dapat binunta ka rito, marami-rami. 90 pesos, bilis ah. Sold out agad. Doming, shoutout saan yan boss? Dito lang, no Balichis po. Pimix, hello Pimix. How much it's for everything? Ano to? 30 ang isang tumpok ano? Gonggong. Bali, dito po, bibilangin ko muna. 1, 5, 15, 20. Binibilang ko lang 20. 25, 30, 35, 40, 40. Kamay-ingay. Ingay mo. Dapat bilang yan ganun no. 5. Biluhan ako. 5, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 10. 6, 7, 8, 9, 10. 40. 46, 48, 49, 50. Yung tumpok ko dito. Tita Mami, hello po. Ang tumpok ko dito. Gonggong. Hello, salamat sa live viewers. Kain tayo guys. Sige, salamat. Pasaway, thank you. Sanisan. Migalaw sarat. Boom. Okay lang po, busy. Tita Mami, maraming salamat po pagbili doon sa bata. How much it's for everything. Nandiyan pa si Capri? Nawala na. Bali 50 tumpok to Capri. Sa 30. Saan ba yun? Sana. Para malawang basurahan siya dyan. Kaya naman kasi kung may pesto ako minsan eh. 1.5 lang. Magkano lahat? 1.5 lang gunggong. Yung nasa kariton ko lang. Ay, dito pa pala. Sabihan mo ako sa lang. Ito pa. Bali, may tatlo pa dito tumpok. 53 lahat. Mr. Gonggong, 53 tumpok. Boom! Magkano lahat? 53 tumpok sa 30. 30 times 53.
1,590 lang, gonggong. Mayroon pa ako dito. Mayroon pa naman ako dito. Kaso, nandito pa, hindi pa nakalatag. Pero nakalatag ko sa kariton ay nasa 1,590 lang. Gonggong ba? Ha? Well, it's... Gagi ka. Maulo ka. Bahala ka dyan. Pasaway ka, gonggong. Well, shout out, sabi ni Tita Mami. Hi, Tita Mami. Thank you. Well, it's gone by all of 8. Only 30 USD dollars. Only 30 in USD dollars. Ano yun? Bali 1,590 lang na nasa kariton ko. Ito lang pala. Dandikit, watching Pampo, Tita Mami, sabi ni Alan Lona. I spent too much yesterday. Well, no problem din. Don't worry. It's Gonggong, it's joke only. Ha? I wait for decision to Gonggong. Wow! Di na ito maulit kay ayaw. No worry, Mark. Sipag at na bata, nakakatuwa. Oo, kasi nung nakaraan bumunta sa akin yun. Binili ko yung sayote niya. Chayote. It's Dutch chayote. Chayote. Ano, soy. Ano ba ang English ng sayote? Soy? Soy? Oo. Di ba? Oo. For this million? Oy, for this million. Alive viewers, thank you so much. Maraming salamat sa inyo, guys. Wala. Nagbibiro lang si Gonggong. Well, it's sayote. Kayote, ate. Sayo, kaya ate. Umalis na si Mika. Sayote. Yes, Gonggong, sayote. Sayote, ate. The grocery store here. Si Coyote. Coyote? Yeah. Coyote ah. Coyote, Tayote. Coyote kasi lalaki. Pag babae, pag girl. Oh, ni Will? Oh, si Will. Si Will to eh. From USC. Ano to? Pure ito eh. Pure English to. Ano to eh. Pure Filipino. Pure Filipino. Half Filipino pala. I like sayote te. Visit na to, Gonggong. Gonggong. Sani. Kapre yan ang tama sayo ayote. Dapat kasi nilalagyan na yan ng Hi, 9 viewers. Thank you so much at 21 thumbs up. Ate Jel, Brianna, shout out. Guys, yung nakapin, si Tita Mami. Gonggong, bili ka na, sabi ni Maria Picalas. Maray, Brenda, Miguel, shout out. Mabel, hello, thank you so much. Sunny. Si Gonggong kasi palabiro yan. Mabel ko. Ay, sana all. Palabiro kasi yan si Miguel, shout out, Pepe, Miguel, shout out, sabi ni Kuya Sunny at Ate Jel, Brianna. Sige, salamat ka dito. Thank you po. Salamat, Tita Mami. Salamat po, Tita Mami. Ingat. Bye-bye. Galing magtinda oh. Ubus agad. Nakaraan, marami-rami yung pinunta niya dito sa akin. Maria, gusto ko bilhin lahat. Pati kariton ko, pati payong. Patay tayo dyan. Wala akong magagamit na kariton niya pag lahat mo bibilhin. Hi, Jel, from Willie to Eat. Gonggong, ano na? Wag si Will kasi si Will kabibili lang na nakaraan. Nakakaya naman.
Sa'yo naman, ikaw naman, di pa nakakabili. Ikaw naman bumili. Gunggong. Ito, wala to sa pilitan. Pero gunggong bumili ka. 1,590 lang gunggong. May discount ka gunggong, gawin ko na lang 1,600. May discount kang 10. 1,600 na gunggong. Di ba? 1,590 gawin ko na 1,600 gunggong. Ayun. Yung nasa kariton lang gunggong ha. 1,600. Ka-present by send before buy it. Yes. Send before anything. Visit na to. Gusto ko sa iyo, tite. Mamaya para sa kabit ko. Sunny send. Ate Brenda, hello po. Sabi ni Maria po. Nagbibiro lang si Gunggong. Palabiro kasi to si Kapre. Kapre. Ayan ka na naman sa kabit mo. Daming kabit. Kaya akala ko di tayo bate. 12 viewers, thank you so much. Yeah. Sige. Ituloy mo. Walang anuman. Bye-bye. Micaela. Wala na, umalis na po, Tita Mami. Lit yata yung ano mo. Hindi bati, binati mo na nga ako eh. Sunny Sen. Maria Pekala. WN sa pasyalan. Sanay. Wala na si Kapre. Maria Pay, shout out from Tita Mami. Tita Mami, thank you so much sa pagbili doon kay Mika sa kanyang paninda. Makauwi na siya. Hindi na siya maglalak. Sapilitan. Walang sapilitan. Yes! Wala tang sapilitan. Kaya, kung gustong bumili ni Gonggong, bumili na siya. Hello po, Tita Mami from Maria Pegalas. Bili na sa'yo, te 30 lang. 12 na. 12:03 na pala. Hindi ako binigyan ng suka ni Mika. Saan basa mo? Ay, Rigor. Nahanap ka ni Kapre. Bibili daw siya ng sayote ko. Kayote. Sabi pa ni Willie to it. Kayote. Iniyote. Sana'y nasa piling mo. 11 viewers. Thank you. At 21 thumbs up. Kain tayo. Sige, kain lang. Walang tayo. Kain ka lang. Ikaw lang. 9 viewers at 21 thumbs up. Thank you. 21 thumbs up na pala tayo. Si Aileen Lona nawala. Si Mia Sakal, Miracle nawala din. Oh my goodness. Salamat po na sa mga nakatambay. Tatay Rubin, thank you. Kapre, bili ka na. 2 kilos, pamigay mo sa akin. Wala, nanganis Kapre. Lumupad na. Kapre, naglakad-lakad. May Sakal, di na tagal. Katagal yun. Bakit? Oh, kasi baka may busy yun. Ano na pala din? May bago. Neshimiya, hello Neshimiya. Thank you so much for visiting. Good afternoon po ulit, bossing. Hello, boss. Ngayon lang, nakabalik po dito. Thank you so much pagbalik. Sa akin, pasok, labas agad, walang tamsak. Aray ko. Okay, 10 viewers, thank you.
500 na pala akong benta. 1, 2, 500. YouTuber, may galaw siya. Nisha Mejia, thank you kung saan na ako napupunta. Yun lang. Saan ka ba nang galing? Where are you going? Nisha Mejia. Saan ka na naman nagpunta? Gala ka na naman. Okay lang maggala. Basta nababalikan. Dito rin pala si Kuya Sang. Oh, kanina pa yan. Kanina pa yan si Senior. Halos mag 1 oras na rin yan. 1 oras na akong live ko. 1 oras na nga rin yan. Sa iba't ibang YouTube stream. Yo, kailangan natin sumuporta sa ibang YouTuber. Kasi di naman tayo kilala. Dan po, Sunny Sen. Oy, Island Low na, nandiyan ka pa pala. I'm always here, be YouTuber. Kaya saan na ako napadpad. Okay lang yan. Na si Mia. Connect ka muna kay Tita Mami, fitness. Nesha Mejia, hello from Tita Mami. Island, kanina pakita na shout out. Sabi ni Kuya Santo. Okay din. 500 pa nga lang binta ko. Tumalik. Macumal ngani. Daan na lang ipon sa daan. Daan na lang wapol dati. Binigyan ko pala ni, Dito ulit ako sa Caloocan City, bali sa 176 Bagong Silang. Oh, may sa Mejia, diyan ka lang pala, Bagong Silang. Caloocan, malapit lang. Malapit lang. Very nice. Alis kayo. Hindi na ma'am, sa'yo ti ma'am, 30 lang. Punta kami dyan. Yes po, matagal na ako nakatira dito. Matagal ka na pala nakatira dyan. Punta kami dyan. Mainit mine. Mamaya na kayo pumunta hapon. Mainit. 20 years old na po ako. Buti. Very good. Pakainit. Mamaya na lang kayo hapon pumunta. Tirik na tirik ang araw. So very hard. So very hard. So very hard. Cool. Salamat po sa mga viewers. Pawis tayo. 8 viewers, thank you. Chrismel TV, thumbs up, good afternoon po host. Oy, shout out sa iyo, Chrismel. Nagbababa yan ng link si Chrismel. Thumbs up, good afternoon po host. Good afternoon din po sa iyo. Maya nga. Chrismel TV, nagbaba na naman ng link. Guys, support. Tita Mami, thank you so much, Tita Mami. Ingat po kayo lagi. God bless. Bukas babalik yun si Mika. Babalik yun. Malinaw ba kami? Ano ko? Live? Isang oras pa. Para-paraan Kala ko nagkasakit dyan si Kim. Yankee, thank you. YouTuber, ano bang gender mo? Aba, gender reveal yan. Tinatanong ni Kuya saan eh. Feeling ko babae. Babae yan.
Yankee, thank you. Tita Mami, thank you so much po. Salamat sa iyong patambay dyan. Hindi po kayo nagla-live, Tita Mami. Hindi po ako nakakapasyal sa live. Eh. Sa vlog nyo lang ako nakakapasyal. Eleven viewers, thank you so much. Pag chick boy talaga, inaalam agad yung gender eh. Aray ka, yari ka, ope. Nag-live. Yan, sabay nga kami. Nag-live ba, si Tita Mami? Kain lang dito. Sige, kain ka lang. Kumain ka lang. Lapit na may undas, mainit umpisa na ang tag-init. Oo. Lapit na talaga undas. Lapit na mag-undas, mainit na umpisa na ng init. Yes. Nag-init na talaga. Kahit ngayon, mainit na eh. Tita Mami, may pay, ayutin mo. Rigor, anong ulam mo? Sabi ni Yankee. Lenly, thank you so much. Guys, dikitan nyo muna po si Tita Mami kasi magpapalit tayo ng kapin. Walang anuman po, thank you din. Sabi ni Tita Mami. Tita Mami, maraming salamat po Tita Mami. Alaka. Lenly, thank you so much. Thank you so much, Lenly. 12 viewers, thank you so much. Kuya Elmer, di na pumapasok ah. Super linaw. Malinaw ba? Nawala si view YouTuber. Naggala yun. Nahanap yun ng ano, kadikitan. Ate Virgil, thank you po. Nawala na si ano. Nawala na yung dalawa. Yung love team of the year, nawala. Nawala si Capri, nawala si Will, nawala si Mabil, nawala si B-Boy, no worries. Nagsiwala na yung mga ang tao rin eh. Thank you so much po sa mga pumasya. Ingat po kayo lahat lagi. At thank you so much sa ano nyo, sa inyong pagbisita sa aking ano, munting channel. Ay, sana. Silent live lang sa hapon at madaling araw. Ay, nagla-live po kayo, Tita Mami. Kung napapansin, sorry po. Check ko nga yan. Pangako sa'yo, paglalaban ko. Riyan. Oh, okay, nandito na nga. Pumasok na nga. Focus naman. Yata si Tate Alex. Ay, hindi. Wala ko naka-live si Tate Alex dito. Nag-share lang pala siya ng ano. Salamat sa iyo. Si B YouTuber, may feeling ako. Ano yun? Ano na nararamdaman mo dun? Bakit ginagamit na ka? Huwag mo kunin yun. Balik ko lang. Ito oh. Kailangan ko lang, tataklog ko lang sa ano. Ay, Paabot ka pala. Wala na rin doon. Magkano, te? Tulog yun si Kuya Elmer. Oo nga, baka nga. Magkano, te? Okay. Aswang kasi yun ng timbong, Arek. Oo nga eh. Tulog ng tulog eh.
Ay, 13 viewers. Sineta ko. Ayan diyan ba? Sinad ko na. Ah. Okay, nabasa ko na. Nai-edit ako. Salamat po sa mga pumasok. Para sa'yo. Ka. Tama ba, pe? Kaya kinukulbaan ako. Ano na naman na naiisip mo, Kuya Sandy? Pastilan ka talaga. Pastilan. Shout out sa 12 viewers. Isa siyang malusog at maganda. At datingan pero boys, wow. Tita Mami, thank you. Yankee, thank you. Salamat po. Cup mo tambay. Oh, tambay. Piki lang yan. Hindi naman original yan. Mahal ang tambay ni ano ni Pio. Yung 1.6 yun, 1.6. Kaya nang bumili. 1.6 ang original. Pero quality naman. Tegor, salamat. One hour and 15 minutes. Thank you sa 12 viewers natin dyan.
Welcome. Nag-edit ako. Nag-edit ko yung ano, yung nagbili si Tita Mami. Tita Mami, thank you, thank you. Salamat po. Hindi talaga ako makapaniwala. Bahay na namin. Isa lang bahay pag ito ba? Bahay, sabi ko na. Sabi namin nandun yung bahay mo, wala. Ano na siya sa auditor siya. Sabi ko, hindi ba ito sabi ko, Bako may storbo na naman dito. Sino ba yun? Nandiyan ba yung amo mo? Ipain mo. Sabihin mo, shout out sa amo mo. Pakisipa. Ay, salamat sa nagtiyaga sa aking live. 1 hour and 30 minutes mag-end na ako. Ano na lang, 12 minutes. Hindi na ako magpaabot ng 2 hours. Mag-end na. So, kumain. Ay, salamat sa team viewers at 22 thumbs up. Benta lang yan, sa'yo te.
7 viewers, thank you po. Pamama lang po ako. Nakasakisip mo ang malita. Alam ba kaya yun? Ano? Bahala ko dyan, magbayad siya yung mama mo. 90 yan, di ba? Wala kang pera dito. Ito na, ito na mabayaran ko na. Kita na naman ni mama mo. Babalik ka naman siguro bukas. Anuhin mo na naman bukas, babalik ka na naman sa akin. Sabihin mo, bigyan mo ito naman. Balik sandaan na yan. Sino ako sandaan? O, salamat ka. Ayan, sino ako sandaan? O, salamat ka. Sangkay B-Boy, thank you. Sabihin mo kay Tita Mami. Pero ito bahay mo. Mga kawaray, shout out. 7 minutes, mag-end up. Mag-on na ako, guys. Para makapasyal kayo sa ibang maglalagay. Kasi may gagawin ako. Ay, PMX, thank you so much. Mga pera. Hanggang naman ngayon. Mga kang piso. Joke lang. PMX, thank you so much po. Kumusta ang business natin yan? Ang trabaho natin. PMX, Tita Mami, thank you. PMX, paano po kay, kay Tita Mami? Pa-subscribe baka hindi ka pa nakadikit na kay Tita Mami. Sa'yo, Tita Ma'am, 30 lang. Ano yung 30? Tumpok po, 3 piraso po. Pero kung per kilo, Hindi ako per kilo, ma'am. Hindi ako per kilo. Tumpok lang. Or tumpok. Sayote po. Ma'am, bili na ma'am. Sayote, ma'am. Minsan lang kitang ibigin. Kala mo laging galit eh.
7 viewers, thank you. 5 minutes, maganda ako. Thank you so much sa inyong lahat na pumasok sa live ko. Maraming salamat po. $195. Seven viewers at 22 thumbs up. Thank you. Sayote ate. 30 lang mi. Nine viewers, thank you po. Mami, na kita dito mami ah. 3 minutes, maganda ako. Kasi hindi pa ako kumain, gugutom na ako. Thank you so much po. Maraming salamat sa team. Kuya Sunny, thank you. B-Boy TV, Tita Mami, Ate Brenda, Mamay, Willie to Eat, Mabil, at Gunggong. Salamat kay Gunggong. Gunggong palabiro yan eh. Salamat po sa lahat ng pumasyal sa akin lang. 2 minutes. Maganda. Maraming salamat. Tita Mami, thank you so much sa pagbili kay kay Mika. Kanyang Shanghai. Nakauwi na yung bata. Ingat po. Salamat ng marami. Tita Mami. 1 minute. Maganda. Abutin ko lang ito ng 1 hour and 30 minutes para makapasyal tayo sa ibang nagla-live. Baka naka-live pa yung ibang team doon. Ikaw na nga bawat balang bye-bye. Mimix dan subscribe. Thank you sa kaibigan. Maganda ako, bye-bye. Maraming salamat. Thank you po. Thank you sa inyong lahat. Bye-bye na. Boom. Thank you. Maganda. Ano naman, Tita Mami, Ate Brenda, B-Boy, Kuya Sunny, Mama Inside At sa lahat ng pumasok. Bye-bye.